Yan, habang walang kuryente mga kabayan, ito naman munang kit ang gagawin namin. Kuwan lang, kahoy lang. Yan, katulad ditong dati namin bakod. Yan, ito na yung mga natatapos namin mga kabayan ni Pipoy sa paggawa nitong food cart. Yan, nag-order na rin ako kahapon. Itong mga kulang na mga tubular. Ayan. Para sa bubong nito. Yan, inuumpisahan ko na rin yung paggawa ng bubong nito. Yan, ito yung style ng bubong nito. Yan, pag tinignan dito, naka-flat lang siya. Ang ilalagay namin dito, composite panel, yung katulad nito. Yan, composite panel po ito. Pero yung kulay niya, kulay yellow. Nakaganyan siya dyan. Nakadikit ito dito. Yan. Ito yung ilalagay namin dito. Paikot. Tapos dito, naka-clip yan papunta doon. Kuha niyan, rib type. Katulad dito, itong bubong na to. Yung gagamitin namin dyan. The next day. Hindi kami makagawa ngayon dahil walang kuryente. Kasi malakas yung ulan kagabi. Malakas ng hangin kaya nawala yung kuryente. Tapos dito, hero na rin lang yung kulang niyan sa likod. Yan, itong side na to, tapos na rin yan. Ito yung pinaka-kwa niya. Pinaka-frame ng hero. Tapos yun. Tingnan muna natin mga kabayan yung kwan dito, yung baboy ng tatay ko ng anak na daw kagabi. Kaso namatay daw yung tatlo. Yan ito. Yan ang liliit pa oh. Oink oink. Oink oink. Yan ito mga kabayan, ang liliit pa. Kuwan yan. Ito. Dapat yan 10. Kaso yung unang lumabas hindi agad natanggal sa plastic. Yung parang nakabalot kaya namatay. Hindi agad na laman ng mga anak na pala. Ang galit siya. Mabuti na kunin natin yung isa. Galit yung nanay. Oink oink. Galit mga kabayan yung nanay oh. Ayaw pahawakan yung mga anak niya. Ato! Ay ay. Yan, ayaw pahawakan mga kabayan yung mga anak niya, nagagalit. Dito tayo sa kabila. Pasok ako dito sa kabila. Para Oink, oink. Hindi ako makakuha mga kabayan. Bantay sarado ng nanay. Doon tayo sa kabila. Lumipat na naman sa kabila. Di bumabalik-balik lang yan. Yan, dali mo dito.
Oink, oink. Pero ano ang cute? Big. Ang liliit oh. Malaki-laki lang punti sa daga. Alala, hinahanap na nanay. Nagalit yung nanay. Yan, lagyan ng tatay ko ng kwan, talbos kamuti. Pang pagatas daw. Tsaka kangkong. Kaya yung may mga batik-batik din, kunin mo yung maliit na yun, oh. Ilan ang babae dyan? Isang kwan lang yan. Isa lang Yan, puro lalaki yan. Isa lang yung babae. Yan, puro kwan yan mga kabayan. Puro lalaki. Isa lang yung babae. Tandahanin mo, Klein, mabalian. Yan, galit na naman yung nanay, oh. Isa lang kasi ang babae. Yan yun, maraming nagmana sa nanay. Yan yung may mga batik-batik. Ayan, oh. Yun yung kamukha ng nanay niya, oh. Tapos ito mga kabayan, oh, kamukha ng nanay niya, oh. Mukhang kamukha. Xerox copy, oh. Tingnan niyo yung mga kulay niya, oh. Ano, Klein? Ito ba yung kamukha ng nanay niya? Iyo, tawa ka dito sa akin itong mga pulpedas na ano. Dito natin ibalik, baka tagatil tayo. Ito namang apat ang magkakasama, yung magkakakulay. Yan, ito rin yung magkakasama, yung magkakamukha. Magkakamukhang baboy. Okay. Klein, kuha ka pa ng kangkong doon, Klein. Doon sa dulo. Tara. Yan, ito yung bakanting lote pa namin dito mga kabayan. Medyo malawak-lawak rin to. Yan yung dito ang kunin natin. Yan, hindi rin kami makagawa kasi hindi namin alam kung kailan darating yung kuryente kasi malakas yung hangin, no. Umuulan-ulan pa. Sige, Clint, dito nasa ibabaw naman ng simento to. Kunin mo na to. Sige, patakin mo na yan. Hindi naman maglalaman yan. Ang lakas ng hangin. Ubos agad yung linagay ng tatay ko. Yan, dito naman mga kabayan sa gate namin. Gagawa namin ang temporary gate bago kami umuwi ng Tarlac. Yan, kasi pagkatapos ng food cart mga kabayan, uuwi muna kami sa Tarlac. Yan, kaya lalagyan namin to ng kahoy lang na gate muna. Yan. Yan, habang brown out mga kabayan, ito muna ang gate yung gagawin namin. Habang naghihintay kami ng kuryente. Yan ang gumagawa si Manay Babsa kasi Nonoy. Ano, Noy? Nasa eskwela mo yan, Noy? Sirip sa nane. Yan, walang morometro yan mga kabayan. Mayroon lang nilalagay na kahoy yan. Yung pinakasukat nila.
Iskulahan mo Ninoy. Yan, dapat eskwalado yan o yan. Yan, yung tatay ko naman yung taga-balat. Yan, binabalatan tong mga kahoy. Yan, lakas ng hangin dito ngayon. Kaya walang kuryente. Kaya hindi namin maituloy itong food cart na to. Yan, tick screw yung ginamit nila mga kabayan sa bisagra. Yan pa, harap. Taas mo. Kaya na ay kabit agad nila yung kalahati. Dalawa to. Hinati lang namin tong gate. Parehas papasok yung bukas. Yan, sige angat ng konti. Yan. Ano? Yan, okay na yan, sige. Yan, sige Nay. Yan, pinagtulong-tulungan na nila mga kabayan. Nagpa. Ito ang buto na dyan. Grabing tigas ng kahoy mga kabayan. Yan, tinanggal lang namin tong guma nitong sitro. Yan, okay na yan, nakalibil na yan.
kabayan, tapos na. Yan, hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po sa panonood.